What's up guys? Welcome back to my channel. This is DJ. So, kumusta na kayong lahat? So, it's been 2 weeks since I posted my last video, since I uploaded it to the YouTube. English word ang ay. Kumusta naman mo guys? Kumusta na? Kumusta mga Bigaon? So, date na to today is September 1, 2019 and it's start of Christmas! Christmas na. Yeah. No one Philippines. We can celebrate. Oh. Christmas. Kitag yung pinakataas mag-celebrate ng Christmas. September 1 pa lamang pagsuyo din yung Magini City. Di na ka makabati. Og sir, ma'am, memory card. Wala na. Ang mabatian nila si Jose Maricha. Whenever I see girls and boys, whenever I see girls and boys. Wow! By the way, kasi mag-react na po ng LGBTQ plus community nga nung girls and boys ang natukod sa kanta ni Jose Maricha. Oh no! Palabay na ninyo, no? Palabay na nato. So, since it's September na, it's bare months na. So, mag-ipon na tanong para sa itong mga inanda. So, para at least sa itong regalo. So, before tayo mag-start sa itong video, please subscribe, hit the notification bell para updated mo sa akong mga bagong videos. And please follow me on my social media accounts here. Ilalagay ko siya dito. So, my video for today is about reacting my old profile pictures in Facebook. So, nagulam na ko charge ang cellphone sa computer. So, lagi ko ang phone niya. So, I'm ready na mag-react sa mga old photo na ko sa Facebook. I hope na okay na ako mga naong dire, no? So, dito sa profile pictures. Kon! Pangumasa sa imong cellphone na man ni data, mag-react ra ko sa... So, ikaw, banha! Baning mo! Gikan pa kagsimbahan! Kabana ni mo? Pangumasa ko sa imong cellphone kaya nag-vlog ko. Say hi to my vlog! What? Ang sarap po ni pa rin daw di nakaramang go down old photos. So, guys, no. Kabaya, di mo nag-vlog! Check! So, pasensya yung mga Bigaon, no. Ban akong mga igsoon. So, nainumduman na ako nga ginawa, so magtatagalog ako para mas maintindihan ng lahat. It will be Tagalog, Bisaya, Surigao, no, English para magkasinabot ang tanan, no. So, pinakauna yung mga profile pic na humurag, I remember 2009, 2009, nag-imo ko Facebook sa Hi! Hi! Imo ko Facebook sa PRT. So, here is my profile picture. Nay nag-chat! Diba naaw? Wow! Ay, Angel Mila, no? Pabebe pa rin. Virgin. Ano ako? Virgin. And, promise, profile picture way ni Spito, no? Walay like. How's what? So, tanaw na to ang date. It's, February 5, 2011. So, it's 2011 na dahil ko nakahimo og Facebook. Actually, murag third year. Third year dahil. Third year high school, February 5, 2011. So, muna akong profile picture, which this is Angel Mila. Classmate na siya sa Kinder 2 din. Pagka high school, ka-classmate mi din. We're super close mi na rin, no? Super close mi na rin din. Mine ang tawagan natin. Kabi mo masamay. So, next profile pic here. So, I know guys, ginakita na rin yung sa Dayan sa una na ako video or
which is she's my ex when I was third year high school to fourth year high school, then balik kay college. So this is Dayan, then ako nila pabebe. Nami sa plaza, hindi ko sa ba? Kalood ba? What? So next kay profile pic gyapon bayluan ra same na. So kani nga March 6 din. Alis din po na pagka March 6 ani. Sa ba? So next profile pic is King. Gabi mo ba marag sa bang ay, ang tingin-tingin mo siya. Karakot sa kong ilong din. Guys, karakot sa kong ilong. So it was March 16, 2012. So after 1 year, alisar ko nakaka-change yung profile pic. Actually, when I was high school, wala pa may mga touchscreen nga phone. So when I was high school, wala pa may touchscreen na phone. Grabe ra kabibo sa amon. High school life ato kay Laagra, istorya hay. So, yeah, muna yung profile pic no March 16. 2012 na siya. Then, gabi mo ba rin ka profile pic? Saba. Murag grabe ako bibi uwil nga igamit dahil napitan. Murag grabe yung filter nga ang mata na lang namin ano. So, release na siya June 11, 2012. So, muoni ang pag-practice na magkabibo festival sa Alegria Central Elementary School. So, nag-picture ko din. Mari kong naang sa una. Okay? 2012 when I was 15 years old. Pabebe na gilig sa una. So, pabebe gilig sa una. Next is kine wala. Wow! So, nag-try ko kuha sa photo album na mo, no? So, mauni yung bata pa ko, palihog lang. Siga pasta ng siga. Ay! Kining gamay, haning brother. Tapos ako ni. Tawag nila sa una daw, police. Nya, di man police. Police may ganahan. Joke lang. So, next profile pic is when I was first year college in Surigao State College of Technology. Mo yung profile pic. Oh! It was September 17, 2012. So, dili siya first day of school. Dili siya kay murag dili to uso sa Facebook atong pak. First day of school. Pak. Dili. Dili. Kuya kasabay sa uso. So, muna yung profile pic doon. So, next is August 2013. 1 year with my sister. So, nag-start ako niwang doon. Nakagrabe na mong plates mo sa college. So, bro, fiesta ni sa Kitcharaw. Marag naami sa Kitcharaw Central Elementary School. So yun, meet ako. Nag-picture. Kasi nakauna mo doon yun. Batang yagit. Ka-remember ko nga jacket, no? Murag kang kuya ni Hugo. Tapos, ang aho ano suot na mo. Kami tulo pareha yung anime jacket. Usay palitan ni mama sa isa. Kami tulo pareha. So next profile picture is what? Kayot. Marigibangog. Kayot, mari ka profile picture. Alam mo, sundok pa rin. So, 2014, unsa mari ko kada 1 year kung mag-alala sa profile pic. Mugang kaludya ba? So 1 year na siya gigamit ng profile pic. From kini 2013 tapos 2014 kini. Kami mo ba? Wala may camera sa una ko. So yun nga na. Wala may touchscreen nga phone. So next is promise guys. Ayaw ko dito yung brush cut sa iyo. Grabe ang filter. Kaya January 6, okay na marag lambo-lambo ta diri gamay from January 6 to January 14. January 6 to January. So nga na ko now. Astig. Makailad gihapon. So next profile pic is kakit na ko dere. Nabal lang to. So next profile picture is tayo marag nami activity ani sa political science sa mga culture mga bagat na among i-represent. Then kini akong costume nga napili.
laban ta des mga kawayan, no. Pwede mag-google sa tong kulintas nga kawayan. No? Ang kilay, oh. So, March 2014, then March 31. Wow! Ano yung whole attire, yung profile pic na siya. When I was second year college. Yeah, second year college. So, next. No, profile pic eh. This one. Oh. Kabibo ba sa akong kuan dere? Laki na laki dere, oh. Filter! May 15, from March 31 to May 15, wala na akong profile pic. So, isn't it cute? Cute ko there eh. Kinako pa sa akong ilong. So, I've got, nakakad ko there 30 likes, 30 likes. Yeah. So, ang sunod na mga profile pic ganyan. Huy! Tawo, unod, bukog. Kita mo ang mga ribs diha, no? 240 ang kilo, anas karni, sa Changi. So, tanawa akong naong diha. Pero guys, with the filter yun ni. Kaya mag-upload ko profile filter, nagsalib ko akong mga pimples sa una. Grabe ka nag-high. So, laban lang talis mong hubuay na bilaw. Para palihog lang, para mudaghag likes. Kinahanglan yun mo maghubo sa una para mudaghag ng like. So, naka 103 likes ko. I don't know sa mga comment dire, no. Try na to magbasa. Katambok. Murag isa rin nag-comment. Murag gihimo na mag-chat box ang komentan. Palihog lang. Next, this one. Palihog lang, Raymart Taro Boyster, no. So, na-profile pic na ako ni. So, naami ani sa cordon blue. So, kasi cute sa mong duha. Si Zan. Cute yun na siya. Pero lami ako. Char lang. So, naka 106 likes me. So, here. So, next. Kaluod ba? Nga nag yung mga picture na sa una. Next, this one. Celebrating Mansari pero buwag na mi. Oh. So, guys, ayun yung mo pag-post sa Facebook kung yung mga Mansari masakitan ka mo. Char lang. Hope you enjoy watching this video, no? So, wala pa ka-subscribe, please subscribe. So, bye guys! I hope you enjoy watching this video.